Yan guys, good morning everyone. Nandito po kami sa malapit sa Bonakla. Nasasira ang sasakyan namin ngayon. Oh my God! Nagpila-pila na mga tao dito. Naghihintay kami sa mga sasakyan ngayon. Nandito kami sa labas. Siga. Yan guys. Shout out sa inyo. Good morning everyone. Yan si Nero, naka-smile. Palaging naka-smile si Nero. Wow naman! Wow! Pila sa mga sasakyan guys. Clouds, magandang clouds ngayong araw. Nakapila mga tao ngayon kasi nasira ang sasakyan ngayong araw. Nandito si Brian, naka-smile si Brian. Dito kami sa labas guys, naghihintay ng service. Nasira yung bus namin. Matagal na kasi ito eh. Paano masabi? Yan mga kasama ko dito sa American Design. Meeting? Yan si Dodong Brian, shout out. Ayun. Yan si Midilo. Good morning! Good morning. Yan mga model namin si Rabi. Wow naman! Lagi nagtumawag ng mga service. Wow! Yan. Model namin yan si Rabi. Naghintay kami bus ngayon guys. Kasi yung sasakyan namin palpak, nasira. Qatar! Welcome Qatar. Naghintay na sasakyan. Aywa, welcome Mabunakla. What? Welcome Mabunakla. Welcome Mabunakla. Yan si Dodong Brian. Rescue kami guys. Ito ang TikTokers kayo, TikTokers oh. Aywa oh. Sana all TikTokers. Thank you. Aywa. TikTokers yan. Follow mo siya. Charito boy. Follow this video, TikTokers boys. Pupunta na kami sa trabaho guys, nasira sa sasakyan namin. A few moments later. Yan guys, mga kasama ko guys, naghihintay ng mga sasakyan. Yan, umating ng bus ngayon. May sumundo na sa amin. Marami na kami dyan, no? Sige. Marami kayo doon. Bus coming. Bus is coming, my friend.
Dito kami sa highway. Yung clouds guys, maganda yung clouds guys. Bus coming. Taruh di sana saya. Nasiraan kami ngayong araw. Berapa ya? Masakay na sila ngayon. Oh, sakay mga idol. Time to work. Move. Go. Ito guys, sasakay na kami ngayon. Pupunta na kami sa site. May sumundo na sa amin. Hi, hello, shout out. Mga American design. Work ha. Time to work. Aywa. Good. Souvenir in Qatar. American design. Oh. Go. Follow. No like that. Shout out Manoy. Yan, mga Pilipino yan guys, mga kakababayan na natin yan dito sa Qatar. Kababayan natin dito sa Qatar, maraming Pilipino dito. Aywa, heart. Yan guys, yung bus guys, ipaayos pa yung bus. Yan, yung mga kasama ko yan sa site. Pasok. Yan si Tata yan. Yan ang silbi ama namin. Yan si Toto, shout out. Oh, simple lang yan. Yan si China naman yan, si China. Si Dai, Silan, oh, aywa. Yan guys. Pasok na tayo. Laban. Pasok. Ito ang mga ano natin dito. Kababayan saka mga OFW lahat dito. Yan si bro. Oh, smiling face. Oh. Lang. Lang.